Welcome back for another video mga kabagis and sis, and this is the first episode na kung saan makikilala nyo ang iba't ibang mga kabagis and sis natin sa iba't ibang larangan. Ito ay pupulutan natin ng mga konting aral, katatawanan, leksyon sa buhay. So samahan nyo ako dito ngayon sa Alcala, Pangasinan para ma-meet ang isa sa mga dati naming CMI sa aming chapter. Let's go! We'll go to the farm of Brother Anson. Salamat brother. Asyendero. Oh. Kabdote ni Apo Kapitan Arnel. Pare! Mabalik lumabas, boss! Ay natitikop. Alcala ate, Alcala. Alcala. Ti bonus tayo no mapantay ti Alcala. Alcala Cagayan ko na ulit din. Alcala Pangasinan. Ayan. Bibigyan tayo ng sibuyas. At ang sibuyas ay isa sa mga essentials when you are cooking. Panggisar ba? Yan. So adat dito yun. Tignan natin yung 10 hectares. Adat dito yung hektarya ha. Kasama natin dito si Miss Pai. Gob Tantan. Ayan, Gob Tantan ng Hello, Kabsat. Good afternoon. Gob Tantan ng Baguio Benguet chapter. Ayan. Kakabsat dito eh. So na edit CMI ko idi ni Anson Louis Macaraeg alias Jeffrey Soratos. Bro, may bagam. Pakitam dito dalon mo bro. Welcome to my Dito deji. Welcome to my talon. Kap, anya ko nana. No, sakalang ako Sakalang ag-vlog ni Anson no nakaino. Kainom mo na sa tumalag-vlog data. Use my name. Anson Louis Macaraeg. Ito ay kakabagis ni libre. Libre. Umay kayo lang dito Alcala. Umay kayo lang dito Alcala libre ni kabagis Anson dato yan. Wen. Sample. Sample. Mo. Nagbasit na ti. Dito kap dito ko. Sayang. Kunin mo na. Sayang. Lutag. Maya dato. Apa naglawo gayam, lakay. 2 hectare, 2.5, di ba sabi ni Angel kanina? Wen. Kujay pa. Kanya daw mo. Mabalin dito latan ito yawid ko na eh. Saan mo naman ano yun? Mais. Ay, dagdagan nangkak yun. Ayun oh, malalaki oh. Ako dakil eh. Ayun oh, laki oh. Oh. Dalulipak mo. Oh, ayun oh. Ay, oo nga, ang laki na Sige, may supot ba kayo? Mabalisan datan, mabalinan. May supot ba kayo? Di ko ruba manag yan eh. Oh. No, may kay kanuti Alcala Pangasinan mga kabagis. Libre. Sapulin nyo lang ni Bagis tayong Anson Louis Macaraeg alias Jeffrey Soratos. Siyempre norte kayo ng norte de balayan ng ano. Ano nyagob. Sige, ang deal namin. Bibigyan ako sibuyas pero ako ang kukuha. Tare. Joshua. Wala kami jili may hektarya di ay. Dini. Nakapuraw. Wala kayo. Mamo na pita. Ganito ang tamang pagbulot ng sibuyas. Eto. Ganyan lang sibuyas Yan. Yan, Anson. Kana sakot alay amin dito yan. Man. Kuni. May tatanungin tayo kay Ansonan. malaki na. Ito. Damagin man. Ang paiso ba kabsat? Numang kati sibuyas. Makapatibe. Peso. May peso. Kita mo man. Makapatibing ang paiso. Ano dito nga, Bagis? Utong dati. Naimas ti utong, uno na mga kapay iti sibuyas. Ito mga katiutong. Saka mga ti utong, ako na ni kapitan.
bangin. Jay ko. Ayun, aga sibuyas tayo talokan man. Kap. Tulbayan eh. Na. Dumaktal pa Utak yata. ni. Ha? Dumaktal pa. Dumaktal pa yata. Well, Patubigan mo pa yata. Patubigan mo pa. Dumakkel pa. Ay ko kasalo yun. Hmm. Mana pang manuang usaram din nga eh. Ah, natali. Oh. Tura ka tata. Nasa. Ano tipe lagi ko pa? Kita jadi bim sa bayan. So, pati ka rin yung Amoyo. Deji kubo na ni Anson ni. Kubo ka no Dejay. Big time nga talaga dato eh. Brother Anson. Oo. Pasti nga talaga apo tag sibuyas ti ko Pangasinan. No si kayo kat kayo tag sibuyas ay gagaltin ko siya og sibuyas kayo. Kanya ni Brother Anson. Oh. Taga baot lang ide. Tagabaot. Oh. Tata. Taga baot kwarta. Iglawa yung. Atag data Brother Anson kita. Ate, bagis tema la datoy. Apo kapitan. May tag face mo siga. Para ikaw kam. Yung kanto yung bumbunobon mo. Bunobon mo. Kasla kwalaan. Kasla jay niya na nato yan. Kasla Eric kanya natin. Tagay. I see. Ah. Namakit kita yung dato no kumita dato 3 million. Hoy, ato lang. 3 million na to. Awa ka dapat nga ko na. Maglako 3 million dito. Nung ano nga bagsa ato. Wen, di ba? Hoy, no ori baga mga 1.5 lang tayo ba? May isang nga buriki. Oh. No 2,000 nga ko dato. 2,000 nga. Agpaiso, bagis. Mga kwato mga 3 million. Oh, yun 3 million na. Oh, 3 million. Hoy, Oh. kita na ata 3 million. Kaya agpautang ka karon din ati 2.5 million. Ah. Ngem no may lako amin. Hoy, nung no dawaten tayo man nga kakabagis na awan. Awanin ah. Basit pa. Ah, so mas dakdakkel deja kwa. Manunaan yun. Wen. Ito pa lang ato mga 1 month pa rin niya. Duwa lang ato yung padano mo. Basit ba? Di ba may lako dati ko na? Bulong na. Bulong na. Ay sa Ay, bali haan? dilala ko. Sa bali mo dilala ko. Oh, onion leaves niya. Sa bali mo diyan. Bali, Pang onion leaves mo lang. Pero Ah. parang onion leaves pa rin naman to. Wen nga mga makandeta. Makaan makulat ta. Makan malat. Nga mga kasla jay lalako nga talaga. Siya. Ah. Angot ki sibuyas nga. Malakas yung amoy Dito, niya. Malakas yung amoy. Oo nga. Kumusta mo ti casting livelihood nga eh? Mayat mat. Ah, kano Nabi nga inom muna. Nabi nga inom. Deji kano pag mayatan na no farmer ka iti sibuyas, di rabi nga inom. Ha? Masapol nga pa inom na kay batana, tanang pa inom dati tarayan da. Awanti Sapi panay beer pa, yung San Miguel. Ang dagin inom ti Jen. Kaya deji 3 million ke mapan lang ako na 1.5 niya. Minus. Nabi. Saan eh oh? Dati pa lang ni. Nagtad di brother ti ko iti sako oh. Kurang pa deta. Ah, jay tagasun tayo bagay sa arar. Iyawid mo amin di ko diyan. Wen. Dito ino talaga nga diskarte lang. Nga brother ano. Ah, deji mati tawagin kanya itata. Kayo matwa. Oh. Ulo kayo. Brother. Oh, ayo ti makunam diskarte wenno diploma. Diskarte. Oh. Oray no da diploma mat lang nawan ti diskarte useless mat la data. Ado ti kabatch me kay ni brother Anson nga panay ko naka-diploma. Ngem. Yung tata sumal saludo kay ni brother Anson. Kinabak ti paliwawa. Una, inabak Bakit? di ba nga? Isu gayam nga deti ni brother Anson. Nayabang nga Jeffrey Soratos. Ah. Deji ti kuana deji ti Code name. code name na. Ah, alias na. Ada ti kuana deti ti diploma na. Ah. Mano months DJ? 6 months. Oh, 6 months diploma DJ. Ah. Oy, Ay, sorry ah. Ngem nabiyag. That was the best game that at least Kita niyo. mayat mati salong at na digiti kakabsat tayo dito Alcalapang Kasinan no. Dati ni Bagis tayo ni Apo Kapitan, Arnel, ni Anson. Kaya dati tagati malagayon ni Gobtantan, ti Bagyo Benguet chapter ha. kapitan.
Nagado nga sibuyas dito yun. Nagado pagutugan na dito eh. Ah, Ang TV ka nga dito. Tangan. Okay. 100. kay ti may sa tawen bro, mamin ano kay agmula ti kastoy. Minsan lang. Maminsan. After ng eto, anong sinusunod mong... Palay. Ay palay. Dito rin. Bago. So ti may sa tawen, palay and then sibuyas. Mais. Mais, And mais. Petchay. Petchay. Dapat petchay, baka mo nakita kay petchay. Oo. Siguro nga San Miguel ang agagagin inom ti gin. Panay San Miguel amin. Para maya sa lungat na niya. Kitam tupay ta kay kapkapun tupay ta brod ko kinala nagpainom da ka gin. Nakita na ka sibuyas ka San Miguel pil. Nakita mo nga. Nakakitam ti kasjay okay kinis. Tungawang kwintana data. Diploma. That is the point of view sa kanila. Oh. But So just di- to inform you, titulado sila. Titulado sila by the way. Ngayon ni Anson titulado 6 months. Pati si kami may titulado kalastugan nga pare. Yan. Kasi lang, pagpapatangan lang, Diskarte lang. diskarte lang. Grabe kaya. Ha? Tagradi kayo, di ba? Uy. Karawan nung mga nagtulog. Nagbakasyon na mo lang. Yun, ninalag eh, the doctorate ko. $150 lang may 1 kilo. Yun paano yun? Mas malaki to isa. Ito. Yan. 150 may 1 kilo. It's bigger. Picking sibuyas. Na-amaze siya. Kabagis. 1, 2, start. So you have witnessed mga kabagis and sis, the life of a farmer. Kung makikita natin, nagdaras laing iti agburas. Ngem narigrigat pa iti agmula gayam. Ngem whatever it is, nga trabaho tayo, ketan anusan tayo. Kaslang ende ni kabagis tayo nga Anson Louie nga makaraig, nga bilang nga farmer. Ket amin mat nga amin nga kakasti nga banag ket mapagrigatan. At the end of the day ket agkaroon tayong tumet ti ani. Kumbaga kung may itatanim, may aanihin. Di lang mga kabagis ko ha. Okay. So yun lamang mga kabagis and sis. Duwa lang ti may baga tayo. Ti kanay nga pa nagbiag tayo. Agbiag ti bansang Pilipinas. Kaya agbiag. TSI.